dito sa Papa Dudu Stories. Ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papa Dudu Stories, may nagmamahal sa'yo. Papa Dudu Stories. Isang magandang gabi po sa inyong lahat na mga taga-subaybay ng inyong programa. Tawagin niyo na lamang po ako bilang MJ, nasa mid-20s ngayon at kasalukuyang nakatira dito sa Malibay, Pasay City. Tungkol sa aking kwentong pag-ibig at pakikibaka sa buhay ang ibabahagi ko sa inyo. Kasama sa aking kwento si Garner, ang aking kaisa-isang minahal. Nagsimula ang pag-ibig namin noong 16 pa lamang ako at nakatira pa noon sa Bicol. Mas matanda po siya sa akin ng 6 na taon. Nung una po ay naging magkaibigan kami ni Garner. Palagi po siyang nasa tindahan namin para bumili. Hindi po nagtagal ay naging malapit po kami sa isa't isa. Kaya po naging kami. At masasabi ko po, Papa Dudut, na naging masaya kami sa aming relasyon. Pero dahil sa problemang pinansyal sa loob ng kanya-kanya naming pamilya, kaya nagkalayo kami para makapagtrabaho. At dahil sa malayo na destino si Garner at sa wala siyang cellphone, kaya isang beses sa isang buwan lamang kaming nagkakasama. Ganun pa man ay hindi yon naging adlang sa amin para mas tumibay ang aming pagmamahalan. Samantala, dahil sa kabaitang taglay ni Garner ay gustong gusto siya na makakaanak ko, lalo na si Mama. Total, nagmamahala naman kayo ng anak ko. Eh matanong ko lang, kailan ang kasal ninyo? Ano, may plano na ba kayo? Halata ang excitement kay Mama nang itanong niya ito kay Garner. Kayo naman inay, bata pa po ako para ikasal. Natatawa kong sabi naman kay Mama. Tumawa lang ito ng malakas. Pero parang gusto na yata ni Tita na ikasal tayo, MJ. Ano, magpapakasal na ba tayo? Joke lang. Pero Tita, kapag umabot na sa hustong gulang si MJ, eh magpapakasal po talaga kami. Yun naman ang wika ni Garner na parabang sure na siya. Naku, sana kayo na talagang magkatuluyan, hirit pa ni Mama. Kayo inay, botong-boto po kayo kay Garner ha. Sabi ko naman habang natutuwa ako, kasi very supportive sa akin ang aking ina. Oo naman, matagal ko nang alam na si Garner ang nararapat na lalaki para sa iyo. Ikaw Garner, sana huwag kang magbago ha. Hiling pa nito kay Garner. Opo Tita, makakaasa po kayo sa akin. Hindi po ako magbabago. At mas mamahalin ko pa po ang anak ninyo. Pangako po Tita, pangako. Yun ang binitawang salita ni Garner na siya kong pinanghawakan noon. Na parabang sure na akong siya talaga ang makakatuluyan ko at mapapangasawa sa panghabang buhay. Samantala, Papa Dudut, hindi naging hadlang ang layo namin sa isa't isa para hindi tumibay ang pagmamahalan namin. Dahil sa tiwala kami sa isa't isa, kaya hindi kami nagkaroon ng problema sa aming relasyon. Kahit nga na minsanan lamang kaming magkasama. Sa kabilang banda naman ay lumipas po ang 4 na buwan ay umalis po ako ng Bicol papunta ng Marikina dahil nagkaroon ako ng oportunidad na makapasok sa isang trabahong may sweldong mas malaki kesa sa sinasahod ko sa Bicol. Kampante ako na yon ang sagot para unti-unti ko nang maabot ang mga pangarap ko at pangarap namin ni Garner. Papa Dudut, at kasabay noon ay tinanggal na rin ni Garner sa wakas ang aming kawalan ng komunikasyon sa pamamagitan ng isang sorpresa. Hello? Sagot ko nang may tumawag sa phone ko sa oras ng break time ko sa trabaho.
Hello? Pwede ba kay MJ? Wika ng isang boses ng lalaki. At kahit na nalakihan pa niya yon, ay halatang halata pa rin na si Garner ang tumatawag. Teka Garner, ikaw ba yan? Tanong ko habang na-excite. Ano ba yan? Nabuking mo ko kaagad. Sagot nito sa kabilang linya habang natatawa. Alam mo, kahit na mag-iba ka pa ng boses eh, malalaman at malalaman ko rin. Eh teka, kanino ka ba nakitawag? Usisa ko sa kanya. Guess what? May sarili na akong cellphone. Masayang balita niya sa akin. Wow talaga? Wika ko habang natutuwa kasi magiging regular na ang komunikasyon namin. Bumili na ako ng cellphone kanina lang. Ayan ha, matatawagan at matetext na kita. Hindi na tayo mangangamba para sa isa't isa. Wika niya sa akin. E teka, nasan ka na ba? Maya-maya usisa niya sa akin. Nandito ako sa Marikina. Sagot ko naman. Marikina? Anong ginagawa mo dyan? May pagtatakang tanong ni Garner sa akin. Namasukan ako bilang kasambahay. Pag-aming ko naman. Talaga? Eh kumusta ka naman dyan sa mga bago mong amo? Ilang araw ka na dyan? Usisa niya sa akin. So far so good eh, ayos naman ako. Medyo saplado yung amo kong lalaki pero ayos lang. Dalawang araw pa lang ako naglilingkod sa kanila. Kwento ko naman sa kanya. E teka, bakit mo naman naisipan na mamasukan bilang kasambahay? Maganda naman yung trabaho mo dun sa Bicol, di ba? Hirit niya. Eh mas malaki kasi ang pasahod dito kaya hindi na ako nagdalawang isip na makipagsapalaran. Katwiran ko naman. Buti naman at pumayag ang mga magulang mo. May pag-aaral lang tanong ni Garner sa akin. Ang totoo niyan, ayon ang mga magulang ko na pumunta ako dito kaso hindi rin nila ako napigil. Gusto ko kasing kumita ng malaking pera para hindi na ako umasa pa sa mga magulang ko. Narinig ko naman sa kabilang linya ang paghinga ng malalim ni Garner. Mag-ingat ka dyan ha, sabi pa niya sa akin. Siyempre naman, para sa iyo loves, assurance ko sa kanya. Nga pala Garner, sa susunod huwag kang tatawag ng ganitong oras. Ayaw kasi ng amo ko na nakikipag-usap ako sa boyfriend kapag oras ng trabaho. Dagdag paalala ko naman. Ganun ba? O sige, sa susunod eh, siguro naman eh pwede kitang tawagan sa gabi. Mabilis naman akong sumagot sa wikang yun ni Garner. Sure, sa gabi na lang tayo magkulitan. At least, tulog na yung amo ko. Nga pala ikaw, kumusta ka na dyan sa Batangas? Ako naman na nag-usisa sa aking boyfriend. Okay naman ako dito. Namimiss nga lang kita. Kaya nga talagang pinursige kong makaipon ng pera. Pambili ng cellphone. Alam mo ba? Picture mo yung ginawa kong wallpaper sa cellphone ko. Ganon? Eh di maganda. At least parang katabi mo na rin ako. Sayang nga lang at hindi ko magawa yan sa cellphone ko kasi alam mo na, sinauna, natatawa pa niyang sabi sa akin. Kailan pa lang day off mo? Maya-maya itanong niya sa akin. Nagtaka naman ako. Linggo, bakit? Sagot ko. Pupuntahan na kita dyan sa Marikina. Alam mo na, pasyal-pasyal tayo. Tamang-tama, maraming mall dyan at mga amusement parks kaya malilibang tayo. Suggestion naman ni Garner sa akin. Nakaramdam naman ako ng excitement kasi matagal ko nang nami-miss ang boyfriend ko. Sige Garner, puntahan mo ako dito. Nga pala, kailan mo ako pupuntahan? Sa next week. Basta maklear lang tong trabaho ko eh, sisibat ka agad ako pupunta dyan. Hintayin mo ako ah. Bilin pa niya sa akin. Oo naman, ihintayin talaga kita. Sagot ko naman sa kanya. Papa Dudot, hindi naging madali para sa amin ni Garner ang magkaroon ng tuloy-tuloy na komunikasyon. Dahil noong mga panahong yon ay mahigpit sa akin ang aking among lalaki. Ayaw niya akong makitang nakikipag-usap sa boyfriend ko sa cellphone. Papa Dudot, naging matindi rin ang hirap na inabot ko sa kamay ng aking amo. Hindi ko naman yon masabi-sabi kay Garner kasi ayaw kong mag-alala siya sa akin. Ayaw kong maapektuhan ang sarili niya at ang trabaho niya.
Kaya tiniis ko noon ang lahat ng hirap. May problema ka ba? Tanong sa akin ni Garner nang minsang tumawag ako sa kanya. Yung amo kong lalaki, minamaltrato niya ako. Sinasaktan niya ako kapag nagkakamali ako. Garner, ayoko na rito. Naiiyak kong pag-amin sa kanya. Umalis ka na dyan, MJ. Sabi niya sa akin na may halong pag-aalala. Ilang beses ko nang tinangkang umalis. Pero nahuhuli ako ng amo ko. Ayaw niya akong palisin. Anong gagawin ko? Tulungan mo naman ako. Wika ako sa kanya. That time kasi, Papa Dudot, ay desperado na talaga akong makawala sa abusado kong amo. Huwag kang mag-alala. Mag-leave ako sa trabaho ko. Pupuntahan kita dyan. Tutulungan kitang makaalis dyan. Paggagarantiya naman niya sa akin. Nakaramdam naman ako ng sigh of relief pagkarinig ko sa mga sinabi niya. Ano pa bang ginagawa sa'yo ng amo mo? Anong klaseng pananakit ang ginagawa niya sa'yo? Tanong pa niya sa akin. Hinahampas niya ako ng anong bagay na mahawakan niya. Sinasampal, kinukurot, minsan hindi pinapakain. Kwento ko habang umiiyak. Gusto mo ay magsumbong na ako sa mga pulis? Tanong niya sa akin. Wag, Garner, baka lalong lumala ang sitwasyon. Ikaw na lang ang magligtas sa akin dito. Natatakot kong wika. Basta hintay mo lang ako dyan, MJ. Huwag ka nang umiyak, okay? Lakasan mo ang loob mo. Magdasal ka din sa Diyos. Hindi ka niya pababayaan. Pagpapalakas ni Garner ng loob ko. Samantala nang malaman ng amo ko na nagsumbong ako kay Garner tungkol sa pagmamaltratong inaabot ko sa kanya, ay kinumpis ka niya ang cellphone ko. At kahit na pumalag ako, ay na-overpowered ako ng amo ko. Kaya wala akong magawa lalo na noong sinira niya ang cellphone ko sa harapan ko. Simula sa araw na ito, hindi ka na pwedeng gumamit pa ng cellphone. Utos niya sa akin. At kapag nahuli pa kitang nakikipag-usap niyan sa boyfriend mo, MJ, sinisigurado ko sa iyo. Papatayin ko yung boyfriend mo. Pagbabanta pa niya sa akin. Naiyak lamang ako noon sa sobrang takot. Alam mo naman siguro ang kaya kong gawin, teka. Maalala ko, heto, nakikita mo tong baril na to? Palagi ko tong dala. Palagi ko tong sukbit. Kaya kapag nahuli kitang nakikipag-usap sa boyfriend mo para magsumbong, babaunan kita ng bala sa ulo mo. At hindi lang yon, tatadtarin ko rin ng bala ang ulo ng boyfriend mo. Nagkakaintindihan ba tayo? Sabi pa niya sa akin. Tumango na lamang ako bilang tugon. Papadudot, naging possessive ang amo ko sa akin at dahil sa mapagmatiyag na mga mata ng amo ko, ay unti-unting nanamlay ang komunikasyon namin ni Garner hanggang sa magkalabuan kami ng boyfriend ko. Papadudot, hindi ko alam kung paano ako makakatakas sa impyernong pinasok ko. Ang akala kong ginhawang naghihintay sa akin ay isa palang pagdurusa. Hindi ko naman mahingi ang tulong ni Garner at kailangan ko pang magsinungaling sa kanya dahil natatakot ako na madamay siya sa gulo at mapahamak ng dahilan sa pagtatanggol niya sa akin. Papadudot, punong-puno ng pagbabanta sa akin ng amo kong si Jason na kapag nakipagkita at nakipag-usap ako sa phone kay Garner ay papatayin daw niya kami ng boyfriend ko. Sobrang takot ang nararamdaman ko noon kaya nagpasya na akong tumakas noon. Kaso papadudot, madalas ay nabibigo ako dahil nahuhuli ako ng amo ko kapag nagtatangka akong tumakas. Doon ay mas tumindi pa ang pananakot niya sa akin. At isa na roon ang pagsasabi niya sa akin ng mga maitim niyang balak laban kay Garner kapag umalis ako, kaya nag-decide na lamang akong huwag nang tumakas para hindi na madamay ang boyfriend ko. Samantala, nakapos dito ako ng isang lumang cellphone na Nokia 3310 na nakita ko noon sa bodega ng amo ko. Kompleto ito with charger at gumagana pa ang baterya. At dahil nasa akin pa rin ang SIM card ko na nanggaling sa cellphone kong sinira ng amo ko, ay doon ko ipinasok sa Nokia 3310. Agad kong tinawagan si Garner at sa awa naman ng Diyos ay sinagot niya ito. Garner, nakapag-desisyon na ako. Hindi na ako aalis sa bahay ng amo ko. Kinakabahang sabi ko sa kanya. Pero teka, bakit?
Akala ko ba desidido ka nang umalis dyan? Nag-aalalang wika ng boyfriend ko sa akin. Hindi na, nagbago na ang isip ko. Tipid kong sagot. Gustuhin ko mang umalis ng bahay pero hindi ko magagawa. At ayaw kong iligtas ako ni Garner dahil baka mapahamak lamang siya. Dala ng amo kong baliw. Pero minamaltrato ka dyan, di ba? Lalong nag-alala ang boses ni Garner. Para mailigtas ko ang buhay ng boyfriend ko ay kinailangan kong magsinungaling. Ayos na kami ng amo ko, hindi na niya ako sinasaktan. Nagsisinungaling ka, MJ. Tinatakot ka ba niya? Pinagbabantaan ba niya ang buhay mo? MJ, bakit bigla ka na lamang umatras sa mga plano natin? Please MJ, huwag kang matakot sa kanya. Nandito naman ako at ipagtatanggol kita. Aniya. Hindi Garner, ayos na kami. At saka hindi niya ako tinatakot. Insist ko sa kanya. Dahil para sa akin ay mas mahalaga ang buhay ng lalaking mahal ko. Kaya hindi ko ahayaang mapahamak lamang siya ng dahil sa akin. Hindi ako naniniwala. Malakas ang kutob ko na nagsisinungaling ka. Nasa panic mode na noon si Garner. Garner, please. Huwag ka na mag-alala sa akin, okay? Wala kang dapat na ipag-alala. Pagtatapos ko sa usapan namin noong araw na yon. Papa Dudot, yun na nga ang huling pag-uusap namin ni Garner sa kadahilan ng mas tumindi ang pananakot sa akin ni Jason at madalas ay nakakatikim na ako ng harassment. At pagkalipas ng isang buwan pagkatapos ng huli naming pagkikita ni Garner ay isang malagim na insidente ang nangyari sa akin. Papa Dudot, ginahasa ako ni Jason ng makailang ulit. Binaboy niya ang aking pagkababae at palagi niyang sinasabi sa akin na handa niyang babuyin pa ang aking buhay hanggang sa hiwalayan ako ng aking boyfriend. Papa Dudot, pagkatapos ng pangyayaring yun ay nadumihan na ako sa pagkababae ko. At dahil sa trauma ay madalas umiiyak ako at palaging nawawala sa sarili. Hindi ko naman magawang magsumbong kay Garner dahil natatakot ako na beltahan niya si Jason. Desidido na kasi ang amo ko na patayin si Garner oras na makialam ito sa akin. At dahil sa mahal ko si Garner at gusto ko siyang mailigtas sa kamay ng demonyong si Jason, ay napilitan na lamang akong magsinungaling sa kanya, sa boyfriend ko. Garner, may sasabihin ako sa iyo. Paniwala ko habang kausap ko siya noon sa phone. Ano ba yun? May pag-alala lang tanong ni Garner sa akin. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin to sa iyo. Pero kasi Garner, sorry. Pagkatapos noon ay hindi ko na napigilan na humagulhol. Sorry? Bakit ka humihingi ng sorry sa akin? Wika niya na nagde-demand ng sagot. Garner, patawarin mo ako pero gusto ko nang makipaghiwalay sa iyo. Sinabi ko yon, Papa Dudot, dahil alam kong yun lamang ang tanging paraan para maisalba ko ang kanyang buhay. Ano? Pero bakit? Hindi naman makapaniwala si Garner sa mga sinabi ko. Basta gusto ko na makipaghiwalay sa iyo. Giit ko na lamang. Pero knowing Garner ay hindi yon titigil hanggat hindi niya nalalaman ang katotohanan. Pero bakit, MJ? Sabihin mo naman sa akin kung bakit. Bigla-bigla na lamang gusto mong makipagwalay sa akin eh. Nag-aalinlangan naman akong sumagot. Kasi Garner, hindi na kita mahal pag sisinungaling ko. Hindi ako naniniwala, MJ. Huwag mo akong lokohin, please. Ang sabi ni Garner na nagtaas na ng boses sa sobrang pag-aalala sa akin. Nagsasabi ako ng totoo, hindi na kita mahal muling pag sisinungaling ko. Maya-maya ay narinig ko namang umiyak si Garner sa kabilang ninya. Bakit mo ba ginagawa sa akin to, ha? Meron bang nananakot sa iyo? Ano, tinatakot ka ba ng amo mo? Tanong niya. Walang kinalaman ng amo ko sa desisyon ko. Pagsisinungaling ko. Pagkatapos ay binaba ko na ang phone. Hindi ko naman napigil ang umiyak dahil hindi ko akalain noon na aabot sa ganon ang lahat. Papa Dudot, hindi totoo ang lahat ng sinabi kong yon kay Garner dahil deep inside ay mahal na mahal ko siya. Nakipaghiwalay ako sa kanya dahil natatakot akong madamay si Garner sa impyernong
nararanasan ko. Pero may awa ang Diyos dahil isang araw ay may dumating na mga pulis at inaresto nila si Jason habang ako ay dinala din sa presinto at kinumbinsi ng mga pulis na magsampa ng kaso laban sa abusado kong amo. Pagdating naman doon sa presinto ay nagulat ako nang makita kong naroon si Garner. Yun pala ay siyang nagsumbong sa pulis tungkol sa aking kalagayan. At yung mga tawag pala niya sa akin ay recorded pala ng mga pulis kaya nakumpirma nilang inaabuso talaga ako. Siyempre nagsampa ako ng patong-patong na kaso kay Jason kasama ng rape. Pagkatapos noon ay niyakap ko naman si Garner at nagpasalamat kasi niligtas niya ang buhay ko. Papadudot, hindi ako iniwan ni Garner sa laban ng buhay ko. After a year ay nasentensyahan ng korte si Jason ng habang buhay na pagkakabilanggo. Another sigh of relief yon sa akin. Pagkatapos noon ay nagbagong buhay na ako sa tulong ni Garner. Nagsama kami at dito na tumira sa Malibay, Pasay City. Sa tulong din niya ay nagpatuloy ako sa pag-aaral hanggang sa makapagtapos ako ng senior high school. Hindi nagtagal ay nakapagtrabaho ako bilang casino dealer sa isang casino sa Pasay City habang si Garner naman noon ay napromote bilang supervisor sa isang mall sa Ortigas. Papadudot, masaya na kami sa buhay ngayon. Wala pa rin kaming anak pero nagpaplano kaming magkaroon pagkatapos ng kasal namin ngayong 2024. Ang panalangin ko na lamang sa Diyos ngayon ay maging maganda sana ang aming pagsasama bilang mag-asawa at huwag sana siyang magsawa na bigyan kami ng blessing sa buhay. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at sana'y mabigyan ninyo ito ng pagkakataon na mabasa sa inyong YouTube channel. Gusto ko din pong sabihin na naaaliw ako sa kaistorya para sa mga horror stories ninyo at ganoon din sa inyong mga kambal sa Gian Gianna Vlogs. Muli, God bless and more power sa inyong lahat. Suma sa inyo, MJ. Ang buhay ay mahiwaga, mahiwaga, laging may lungkot at saya. Sa Papadudod Stories, laging may karamay ka. Mga problemang kaibigan, dito ay pakikinggan ka. Sa Papadudod Stories, kami ay iyong kasama. Dito sa Papadudod Stories, ikaw ay hindi nag-iisa. Dito sa Papadudod Stories, may nagmamahal sa'yo. Stories, Papadudod Stories, Papadudod Stories. Hello mga ka-online, ako po ang inyong si Papa Dudut. Huwag kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. Pindutin ang notification bell para mas maraming video ang mapanood ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtitiwala.